So what's up, welcome back to my channel. So ngayon May 14, 2020, Thursday. Schedule ng market natin ngayon, mamalengke tayo, bibili tayo ng gamot. So meron namang mga nabibili dito sa may barangay hall namin, mga gulay, ganon, isda, ano. Ang wala lang sila is gamot. So punta tayong palengke, ito na lang tayo mamimili ng mga ano, kung ano-anong mabibili natin doon. So let's go. Titignan natin kung humigpit na naman sila or medyo lumuwag yung mga checkpoint sa bayan. So tara na. Marami ng taong lumalabas. May mga establishmentong nagbubukas na. Yung nasa balita, akala namin aalisin na yung community quarantine sa Pangasinan. So binawi nila yon. Dahil ilan na ba yung 39 cases ng COVID dito sa Pangasinan, at ilang ilang weeks nang walang nagpa-positive. So low risk na tayo dito. Pero may nag-post sa Facebook na may 2 positive na naman. So hindi ko na babanggitin yung bayan na yun dito kung saan. So gagawing general community quarantine ata dito. So dito yung checkpoint bago ka makapunta mismo sa bayan. So di tulad nung na maigpit talaga. So hindi na chinek yung natin, quarantine pass. So tignan natin sa loob ng bayan. Papasok tayo sa loob mismo. Papakita ko lang sa inyo. So papasok na tayo. Tignan natin kung check yung quarantine plus natin. Oh, so hindi na chinek ni sir quarantine pass. So ang daming tao, parang normal day na lang.
bibili tayo ng gamot sa butika ngayon bago tayo mamamalengke. So ang dami pa rin tao, parang normal day lang. Magpa-park tayo dito. So papatayin ko muna yung camera. Dahil wala sa kabila, dito tayo pipila sa mga PGP. Wala yung hinahanap nating gamot eh. Try natin dito dahil wala daw silang delivery. Yung sa ibang pharmacy wala eh, wala silang stock. Ang init. Bibili tayo ng iluluto. So ayun, tapos na tayong namalengke, bumili ng gamot. Pauwi na tayo. So akala ko hindi available yung yung gamot ni mother. Ay, dahil ilang pharmacy yung pinuntahan ko, out of stock. So buti sa may St. Joseph, shout out sa inyo. Meron available. Kasi ilang days nang di nakakainom ng gamot si mother eh. Kaya kailangan.
So ganito yung situation natin ngayon dito. ECQ pa rin hanggang May 15. So May 16 siguro magiging General Community Quarantine na, JCQ. Parang new normal ang sinasabi nilang new normal. So hanggang dito na lang. Medyo lubat na yung ano natin GoPro, kasi ginamit ko pa to nung isang araw. So ride safe sa atin, stay safe, stay home. Sa next vlog ulit natin.